as part of the security plan po ng PNP po ay magpapatupad po tayo ng suspension po ng permit to carry firearms outside of residences. Hindi lamang sa Metro Manila ipapatupad ang gun ban kasabay ng ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Philippine National Police Spokesperson, Police Colonel Jean Fajardo, bukod sa Metro Manila, ipapatupad din ito sa mga lugar sa Central Luzon at Calabarzon. Itong Calabarzon and Central Luzon ay malapit po na sa Metro Manila. Boundary lamang po yan. Kaya nakapat po ng security forces po na ang recommendation po nila na i-extend po sa Central Luzon and Calabarzon. Kung noong isang taon ay tumagal ng 6 na buwan ang gun ban, ngayong taon ay 24 na oras na lamang itong ipatutupad. Magsisimula ang gun ban simula sa 12:01 ng July 24 hanggang alas 12 ng hating gabi ng July 25. That is part of the security assessment po and risk assessment po ng security forces na tatingin po nila at least as of this day po ay nakakapat lamang po na magkakaroon lamang po ng one in a suspension po ng permit to carry. Kung magkakaroon ng changes ay sa mga assessment ng mga intelligence reports na nare-receive po ng security forces po ay maaari pong magbago yan. Tanging ang mga law enforcers lamang, kabilang ang mga sundalo at pulis, ang maaaring magbitbit ng baril kung sila ay naka-duty at naka-uniforme. Lahat po ng mga individual, even yung mga juridical personalities po na isyuhan ng mga permit to carry firearms outside of their residences ay hindi po maaaring magdala po ng kanilang mga baril po na lisensyadong baril doon po sa covered period. Kaya kapag sila po ay napadaan po sa mga ilalagay po nating mga checkpoints ay maaari po silang makita at maharap po sa kaso. Samantala, sinabi ni Colonel Fajardo na nasa 100% na ang preparasyon ng PNP para sa seguridad ng zona ng Pangulo. Tanging simulation exercises na lamang ang nakatakdang gawin ng PNP ngayong linggo hanggang sa susunod na linggo. Lea Ilagan, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.